Hi everyone! Welcome back to my channel. So ngayon, ang gagawin natin, tayo ay mag-unbox ng bag. Ito ay backpack from Guess. So, simulan na natin. So, ito yung box nung dineliver siya. So, buksan na natin siya. Okay, so ito yung laman niya. At ang mga resibo, andito yung mga resibo kung if ever, ayan, nandyan siya. So, okay, ito na yung backpack. Okay. So, eto siya. Katamtaman lang yung laki niya. So, yung size nito, yung height niya ay 27.5 cm yung height niya. Tapos, yung haba naman niya ay yung haba nito mula dito hanggang dito ay 23 cm. Tapos yung pinaka-width naman niya, kung yung pinaka-lapad nito ay 9.5 cm. So ayan, bubuksan na natin siya. So medyo hindi siya smooth katulad nung iba na pag binukas mo parang ang soft niya lang. Medyo parang hard. medyo mahirap siya na hindi smooth. Ayan siya. So, buksan na natin yung pinakaloob niya. So, ito yung loob niya. Meron, ito yung mga, syempre, para hindi siya ma-deform, may paganyan. At syempre, meron tayong dust bag na kasama na para pag hindi na natin ginagamit, pwede na natin siyang itabi at ilagay sa dust bag niya para hindi siya maalikabukan. So, ito pa yung papel. So, ayan siya. Ito, meron siyang zipper dito. Ayan. Yung zipper niya ha, malambot. Malambot siya pag inansip mo siya. So, ayan. Meron siya nito. Para i-keep dry siguro to, no? Tapos, ayan nga. Parang yung pinaka-ano niya, cotton siya. Tapos meron din siya dito sa kabilang side naman, meron tatlong lagayan siya. Ayan siya. So, ayun lang. Tapos meron siyang etiquette dyan. Ito nga yung pinaka sa backpack niya. So, ayan. Tanggalin natin na din. Tanggalin lang natin yung pinaka. So, ayan siya. Okay. Tapos, isara lang natin siya. So, ito yung, pag pabalik na siya, yung kabilang way, malambot. Malambot siya pag sinara mo na siya dito sa kabilang way nung zipper. Pero dun sa kabila, medyo dito, medyo rough pa siya. Ayan, oo. Dun lang sa kabilang side yung malambot. Yung material niya, cotton and polyester siya. So, sukatin na natin siya. I-try on natin. So, ayan siya. Pag ayan. Diba? Ang ganda ng pagka-fitting niya. Saktong-sakto lang yung size niya, hindi malaki, hindi maliit. Katamtaman lang siya. So, ayan siya.
Yun na nga po yung pag-unbox natin nitong backpack Guess vintage logo print. Ang kulay niya ay color brown. So, sana po nagustuhan nyo yung pag-unbox natin. And kung nagustuhan nyo po itong video to, please like and share. And see you all again on my next video. Thank you for watching. Bye!